Hi guys! Welcome back to Win Vlogs. So ngayon mag-unbox na naman tayo ng panibagong device na binili ko from Technopop. So ito siya. Ang ganda nung paper, nung bag niya na binigay. So I bought this device para ma-pair ko siya dito sa iPhone XR para ma-maximize ko eventually yung paggamit nito when it comes to video recording. Okay, so I think you have an idea of what is inside this bag. So without further ado, let's unbox the Gimbal by Prestigio. Ito yung packaging niya. Yan. So nakarap siya sa plastic. Okay. I-unbox na natin. So meron tayo nito. Ulit. Ito na. Okay. Open it. Okay. So, simple lang yung packaging niya. So, then, gusto natin. Balik muna pala natin to. Ito lang yan. Okay. Gusto bumili nito sa Taal, Batangas. Maraming ganito. Okay, so tuloy natin. Yung plastic niya parang lagayan lang siya ng ano ba yun? Parang mga Chips Delight. Ganyan. So, what's inside the box? So, meron tayo ditong manual. So, basahin na lang natin to later. Then, meron siyang parang foam dito. Styro, okay. To protect. So, yan. And then, this is the device itself. So, ito yung charging cable niya. I think, pwede mo siyang, same lang, i-charge mo siya sa power bank or sa direct sa kuryente na yan with your power brick. And then ito, lagay na, so para lang siguro sa wrist yan for added security. And dyan, oh, may pagka-premium naman yung build niya. Actually, I bought this for 3,299 including, hindi ko pala ito napakita. Ito yung parang maliit na gitara, di ba? Parang lagay ng ukulele. So ito is naka-promo sila pag binili mo sila all together 3,299. Pero pag ito lang, I think 2,700 plus. So let's check Okay, so ito is 2,790 kung ito lang yung bibili. Okay, so ganun lang. Yan lang yung nasa box. Okay guys, so ito yung build ng ating gimbal. So for me, for 2,790, okay na yung quality ng build niya. Mabigat siya, so hindi siya talaga feeling mumurahin. Yan. Focus ba? Okay, so dito makita nyo sa likod ng grip niya, meron ditong shutter button. So it's either for the camera or video recording. And then meron ditong yan, adjustment din yan. And then dito naman sa side na to is pag mag-charge ka or gagawin mo siyang, gagamitin mo siya sa external battery. Yan, pwede kasi siyang power bank. Then, so normal lang, ito is kung pag ilalagay mo sa tripod, pwede mo yung i-connect. Then dito yung para sa strap niya. And for this one, ito yung joystick. So up and down, left, right, yan yung gamit dyan. Then ito yung power button. Then switching mode. Ito yung ginagamit. So dito naman, makikita nyo na meron ditong adjustment knob. So para pag hindi balance yung gimbal nyo kapag kalagay, ito yung i-adjust nyo agad. Ito yung magpapantay doon sa weight niya. Kasi pag nilagay mo dito, iba't iba yung weight ng phones natin, diba? So ito yung i-adjust nyo. So ito naman is yan, yung normal lang. Yan, mahigpit yung grip niya. So doon, isasakto nyo lang. So ensure nyo muna na mailagay nyo yung phone nyo dito bago nyo i-turn on yung gimbal. Kasi kapag nailagay nyo na dito, then i-adjust nyo dito, pagka turn on nyo, mag-automatic na siyang magse-set up.
or magpupunta siya sa default niyang position. Okay, so and then you can take already the videos or picture na gagawin niyo. Okay, so yun lang ang basic walkthrough of the parts of this gimbal. Thank you guys for watching. So hopefully nagustuhan nyo yung unboxing ko ng Prestigio Gimbal and also my initial testing. So sana din maganda yung maging content ko in the future using this device. And if you like this kind of content, please do subscribe and hopefully I can see you on my next vlog.